Sa ngayon mga kaibigan ay nandito ulit tayo sa Ekikaya dito sa Barangay 46 sa Nalbo, Lawag City at sa ngayon ay this is my second vlog mga kaibigan at may ipapakilala po ang Ekikaya sa mga tumatangkilik po sa mga products nila mga kaibigan. Alamin natin mamaya at imumukbang natin kung ano po yung ipapakilala ng Ekikaya na bagong-bagong produkto nila mga kaibigan. Okay mga kaibigan, ayan, at pangalawang beses ko na po dito sa Ekikaya na matatagpuan po dito sa Barangay 46, Nalbo, Lawag City. At sa ngayon mga kaibigan ay may ipapakilala po ang Ekikaya sa inyo sa lahat ng mga pumupunta at yung mga nagpapatronize po ng kanilang mga products. Ayan, at may bago po tayo ngayon. Ito yung sinasabi natin or tinatawag natin Karne Kaya. Ayun, at mamaya sasabihin ko po kung ano po yung Karne Kaya mga kaibigan. At makakasama natin yung may-ari po ng Ekikaya Seafoods dito sa Lawag City na si Chef Maria mga kaibigan. Magandang hapon po. Hello Joey, magandang hapon. Oo. Maraming salamat ma'am dahil binigyan po ako ng pagkakataon upang sa gano'n na may ipakita at may ipakilala natin sa lahat ng mga sumusuporta and of course, yung mga pumupunta dito sa Ekikaya, ma'am. Yes, my pleasure, Joey. Yes. Ma'am, bakit po Karne Kaya po yung bagong product natin ngayon? First kasi yung Karne Kaya comes from the word meat. So, these are our own meat. And may mga appetizer rin siya. Pero mostly mga meat ang laman niya, which is our best seller natin is the unlimited. So nag-isip rin ako ng hindi lang seafood ang unlimited dito, kundi we also have the meat here. Yes. Yun, nandito yung bone marrow. Yes. We have the crispy baggies. We have the lechon adobo. We have the tapa laman loob. And we have the KBL and also the torta. So not only para hindi maumay yung customer natin, we also have the vegetable. And also, we also have the unlimited pares. Not only this one, but we have the unlimited rice. And we also have the unlimited Coke. Ayan. So, yung mga sulit mahilig na mag-soft sulit. drinks. So not only this one, these are all unlimited. So pag naubos lahat, you can have the refill hanggang kaya po natin. So this really a putok-batok. Yes. Unlimited po siya mga kaibigan. Yes. At Yun. yung This is mga ano natin, yung mga gustong pumunta po, pwede po siya nga Monday to Thursday. Ayan, $2.99 po siya. Yes, promo, $2.99. May promo po sila. Yes. And of course, pag Friday to Sunday mga kaibigan, $3.99 tayo. Ayan. So, sulit na sulit mga kaibigan at siguro pag umuwi na kayo, busog-busog na. Very busog na kayo mga kaibigan. Kaya, And also Joey, kung Yes, po. if you don't want to avail the unlimited, we can serve also the a la carte for this one. This is for good for 2 person, $3.99. Pero if you want the unlimited, you can avail our promo, $2.99 Monday to Thursday, and Yes, Friday to Sunday, that's $3.99 for unlimited, good for one packs only. So, pag dalawa, pwede naman yan, kung ayaw mo ng unlimited. okay. Dito sa Ekikaya mga kaibigan ay hindi lang seafoods po ang kanilang ino-offer sa lahat ng mga customers natin. Binabalanse po sila upang sabi hindi po sila mauumay. Yes, yes. Di Yes, ba? Joey. Kaya
tikman natin yung bagong product nila, yung Karne Kaya. Ayan. At before na kumain tayo, mag-soft drinks muna tayo dahil unlimited cook po sila. Unlimited cook. Oo. Yun. At balita ko ma'am, maraming kahit pandemic po tayo, talagang pinapatronize or pinupuntahan yung Eki Kaya. Yes, I'm Oo. really thankful and blessed to that. Kasi yun, inalaga namin yung mga customer. Kung may mga negative feedback, agad-agad naman namin ginagawa ng paraan yun sa mga... Actually, mas maganda yung pag may mga negative na sinasabi nila, mas madi-develop natin yung Yes, for services improvement natin. and Opo, good oo. service. So, tikman natin yung Okay, so ito. yung marrow. This bone marrow, natikman Bone ko na marrow. kanina. Oo. So, ako muna ang titikim mga kaibigan. Actually, yan. Yung Yan, that bone is marrow. unlimited. Anong, galing po itong baboy, ma'am, di ba? Pork. Yes, no, this is beef. Beef. Beef siya. Bone marrow, So, talagang mga kaibigan. putok-batok. Putok-batok. Yung mga mahilig sa bone marrow, ayan. How was the taste, sir? Napakasarap. Wala akong masabi. Is this your first time to, Yung to bone eat marrow, the- ma'am? Yes, the bone marrow. Actually- Ganito yung luto niya, the dry one. Kasi mostly, we serve it in a bulalo. Yes. Yeah. Actually, it's my first time. Yung mga Okay. iba kasi liquid po siya. Yes. Di ba yung kumukulo pa? Yes. Pero dito sa Eki Kaya mga kaibigan, talagang matitikman mo yung lasa nung bone marrow mga kaibigan. Kaya hindi po masayang yung pagpunta natin dito. At habang kumakain po, may libreng banda at nare-relax tayo pag mas Kumakain. gaganahan tayong kumain. Okay. Yes. Yung ito, yung, di ba, ito yung sikat na sikat dito sa Ilocos Norte. Yes, the crispy baggies, sir. Crispy baggies. Ayan. Ayan, tikman natin. And also, Joey, pag Yes po. yung mga, di ba mga Ilocano, mahilig sa pulutan. Yeah. So, while doing the having the beer, you can avail our Karne Kaya here at Eki Kaya. Yon, talagang putok-batok ang... Wala silang nananapin, ma'am, dahil yung mga mahilig sa alak, andito na lahat. Yes. Oo. oo. Talagang sulit na sulit dahil yung 299 po, pag And unlimited. nagtitipid po sila, yung pag nag-take out po sila, ma'am, At the first, sa first plate, pag hindi nila na maubos, they can have the takeout. But at the second plate, hindi na po pwede. Kailangan yung talagang uubusin. Ayan mga kaibigan, kaya advisable po yung mga mahilig sa alak na mag-take out. Mag-take out na po kayo dito sa Eki Kaya for your pulutan. Yes. Di ba pulutan mga kaibigan? So, ayan. Sorry, ayan. Crispy na crispy mga kaibigan, di ba? Ito bone marrow. Oo. Unlimited po. Yan. Nagla-live pala si ma'am. Hello po sa Yes. lahat ng mga This is Sir Joey, yung bagong magkakasama natin dito sa Eki Kaya every week. Yes, ma'am. Iba-iba po yung mga magiging sorpresa na ipapakita natin sa kanila. Oo. Aside from the food, yun pang may mga iba kaming mga surprises. Pakulo. Mga promos. Yes, so nyo yan, abangan mga po kaibigan. yan, abangan po yan. Yan, at mag-plug din ako sa lahat ng mga nanonood sa account ni Ma'am. Yan. Kung gusto niyo pong malaman yung mga ginagawa ko, of course, subscribe and like po kayo sa aking Facebook page na JCQ Online TV and of course sa aking YouTube channel na JCQ Net TV. Doon niyo po malalaman or masusubaybayan yung mga ginagawa ng Eki Kaya soon, mga kaibigan. Kaya maraming salamat kay Ma'am Chef Maria. Okay. Okay. Ito po, ano po ito? Pakita mo, Benson. This is tapa.
Di ba we tapa. have pork tapa, we have the beef Tapa laman. This is the laman loob Oh, tapa. yes, oo. So, tikman din natin yung tapa Yes. laman. Okay siya, ma'am. Yes. Ma'am, yung mga yung mga binebenta natin dito, sino yung mga may idea po? Ikaw po ba? Or may... Yung idea ko, it's a combination, yun, a combination na lahat ng mga ideas ko since kasi Ekikai started in 2015. Yes, I work as a cook and barista before, so it's a combination yun. I have the coffee shop there. I also have the, yun, sa mga, kasi before nag-aral ako ng culinary, so lahat. Combine ko lahat yung mga kaalaman ko sa pamamalakad ng isang restaurant, also sa mga food na nilalabas ko. Di ba nga ngayon, pandemic, nararanasan natin yung pandemic. Paano po minamanage or hinahandle po ng ating business? Dahil sa iba, sorry to say, yung mga iba, parang nagda-down po sila. Pero yung Ekikaya, paangat ng paangat. No, ako kasi, kahit negative, positive pa rin yung Correct. yung pananaw ko. Oo. Ganon. Kasi, mostly now, yung sabi mo, pandemic, Yes, talagang ma'am. maraming mga pagsubok yan. Not only me, sa lahat natin ng mga restaurant and other company there, ang ginagawa ko lang po, always positive and always pray na yun, pagsubok lang ito. And then, mano rin natin, malalampasin rin natin. So, Correct, yun, kahit maraming pagsubok, yun, dumadami naman yung mga blessing na pumapasok sa atin. Basta think positive always. At lalong-lalo na po, ma'am, actually, maraming natutulungan yung Ekikaya. Hindi lang po yung mga pumupunta dito, pero yung mga empleyados pa natin. Yes, ma'am. empleyado. Oo. So, yung, actually, natikman ko na yung laman tapa, mga kaibigan, at yung tortang talong. Yes, this one. Di ba yung tortang talong, ito yung isa sa mga breakfast natin sa umaga. Yan, di ba? Yes. So, pag tortang talong at meron ding itlog. Egg. Mga kaibigan, yung egg. Talagang, Breakfast. Oo, talagang konektado po siya sa talong, di ba? Yes. And available din ito pag breakfast natin, Joey. Kasi Yes, ma'am. we are open like 7 a.m. hanggang 7 a.m. open na po kami. So if you want to avail this one, this is really, really available sa Yes, ma'am. Ekikaya. Oo. So, ipakita mo, Benson, yung yung ating tortang talong. Ayan. Yun. Yung egg, yung mga kaibigan, ay red egg. Yung itlog na maalat, di ba? Kaya, saktong-sakto yung set natin, yung bagong karne kaya. Carne kaya. Oo, karne kaya talaga. So, at may egg pa. Yes. Di ba? Ito yung tortang talong. talong na sinasabi ko, mga kaibigan. Ito po Yes. siya, oh. One of my favorite also. Yes, ma'am. And later, Joey, later we go outside and Yes, ma'am. papakita rin natin yung Bodle Fight na isa ring ipinalabas ng Ekikaya today na pwede rin nilang ma-avail. For example, if you have the birthday or any occasion like weddings, you can also have your wedding here. Birthday, baptismal, any occasion. So, you can avail our Bodle Fight. Yung kakaiba naman na Bodle Fight na ipapalabas natin ngayon. Yes. And not only the unlimited, we also have the Bodle Fight. Oo. At yung sinasabi ni ma'am, mga kaibigan, is Bodle Fight, very affordable po siya dahil 10 to 15K, di ba? Ito na yung pagkakataon natin upang sa ganun, yung mga minamahal natin sa buhay pag nagse-celebrate po sila ng birthday or any occasions, ayan, just contact to Ekikaya CP numbers para magtanong kung ano yung mga protocols nila dahil nasa pandemic pa tayo. So, may mga protocols din na sinusunod natin para maging safe po tayo para magpunta po dito sa Ekikaya. Okay? So, ito po yung natin yung bagong-bagong product, Karne Kaya. Ayan, Karne Kaya. Karne Kaya. So, yung Yes. mga yung mga
gustong pumunta dito po, ayan, magpunta lamang po kayo. In front po ng Wilcondi po, ayan, along Airport Road dito sa Lawag City, mga kaibigan. At sabi ko nga kanina, hindi lang seafoods po yung mga available or ino-offer nila dito, pero it's a combination of meat or yung karne natin na kaibigan. Ayan. So magbabalik po ako mamaya sa other ipapakilala natin yung Boodle Fight sa labas. Pero kasi nandito po kami sa VIP room ng Ekikaya. Yan. Kapag gusto mong maging pag gusto mong maging VIP, pumunta po kayo dito sa kanilang VIP room na. Okay, so may gusto pa pang sabihin, ma'am? Yan, ang masabi ko lang, I just want to invite everyone to please visit Ekikaya of the North. We are located in front of Wilcon, Lawag City, Ilocos Norte. And then we are open at 7 a.m. until 9 p.m. And then ito po, nag-lunch po kami ng bagong karne kaya. Sana supportahan po natin. Not only seafood, but we also have this one. And we are open for delivery and takeout po. Just contact or PM our page and yung name ko po under Chef Maria. Okay po. So, marami pa kayong malalaman po. Ayan. At may mga pasabog po ako sa aking YouTube channel with Ekikaya Seafoods Restaurant po dito sa Lawag City. Aalamin natin kung bakit Ekikaya Seafood ang kanyang pangalan. Very soon po dito sa JCQ Online TV and of course sa JCQ Net TV. Maraming salamat po. Thank you so much.